Kagabi sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Kasabay ng pagharap sa bagong weekly task, may kwento ng pagkakaibigang gustong balikan. Gusto ko lang sabihin din talaga na sana mabigyan mo ng chance. I really cared about him 2 years ago. Your house is a place of friendship and can be a brand new start as well. At namumuong magandang samahan. Basta na-realize ko lang at some point of my life. Pero hindi lang pala yung type ko. So, ano yun? Okay, fair. Ngayong gabi, sukatan ng pagpapakatotoo. 3 points para sa nagpapakatotoo, 2 points para sa kulang pa sa pagpapakatotoo, at 1 point para sa hindi nagpapakatotoo. Wow. Dito pa rin sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Sa kanilang ilang linggong pagsasama sa loob ng bahay, ang ilang housemates madalas na pag-uusapan si Mika. Sorry ha, I'm gonna rant lang. I wanna ambag sa cooking. So I was helping like chop the garlic. Then I was already peeling ganun. And then she grabbed the garlic. She was like, crush ko pa to. Then I was expecting babalik niya yun. Pero wala, siya na yung nag-continue. Gusto ko mag-ambag for like, lagi na, parang nakukunan ako ng mga things na gusto ko gawin. I was shocked talaga na wala siyang sinabi kasi she's so close to Bianca. Tapos you see me and Bianca Ganun crying talaga sila ni together. Bianca. Gumanon lang siya, oh. Like, example, you guys are hugging and crying. Tapos gumanon lang siya. Bro, imagine if that was your best friend in here. What's for Monica? Controversial. No wonder she's like that. Iniiyak-iyak niya na people outside don't like her. No wonder why. Dahil sa mga ikinikilos ni Mika, sa tingin nila ay hindi ito nagpapakatotoo. She went to me like randomly. Nag-usap kami ni Charlie and then she was like, si kamusta ka na? Matagal na tayo hindi nag-debrief. Like yung tayong dalawa. She kept asking about me but she didn't share anything about her. She's so worried about looking bad. Pero itong si Mika, wala, I don't feel like she wants to open up. Yeah. And we can't force her to do that. I don't hate her, but she could do better. Yun lang. Kasi diba, I've been overthinking if people actually think that I like Dustin or Then I told her that. I was like, I talked to people para to check if they actually think that. And then the people that I talked to said no. Said they know it's just a joke. You know what she said? She was like, of course you're gonna say no. She has a different way of playing safe. Playing safe while destroying other people. Naging usapin nga sa ilang mga housemates ang pagiging totoo ni Mika. Pero saan nga kaya hahantong ang kaganapang ito, lalo pat may task na may kinalaman sa persepsyon o tingin ng mga housemates tungkol sa pagpapakatotoo ang magaganap. Hello Philippines and hello world! Sa linggong ito, binigyang importansya ni Kuya na mas mailabas ang totoong katauhan ng mga housemates. Una na dito ang pagtulong ng ating house guest na si Michelle D para mailahad ng lahat ang mga kadalasang maling akala o misconception tungkol sa kanila at ang katotohanan sa likod nito. Mag-iisang buwan na nga mula nang pumasok sila ng bahay, kaya naman nagkaroon ng pagkakataon na makilala at pagmasdan ng mga housemates ang kilos ng bawat isa. Pero ang tanong, sino nga ba ang nakikitaan nila ng pagpapakatotoo sa mga kasama? Para malaman yan, narito. Isa-isang ipinatawag ni Kuya ang housemates para sa isang mahalagang task. Bibigyan kita ng 3 minuto para bigyan ng score ang bawat isang housemate na nakikita mo sa board. 3 points para sa nagpapakatotoo, 2 points para sa kulang pa sa pagpapakatotoo, at 1 point para sa hindi nagpapakatotoo. Roughest 3.
Hindi po ako nagbigay ng 1 point kasi feeling ko naman po talagang lahat ay nagpakita. I think it's more than the minimum. Although some aren't very open pa din. Meron pa ding limitation sila na hindi pa nila nasasabi yung mga true feelings nila or mga experiences. But hindi ko naman po sinasabing masama yun. Kumbaga yung number 2 is just because parang it could be on the way there. Parang progress pa po nila yun sa isa't isa. Hindi ako nagbigay ng 1 point is because I feel like hindi po talaga sila magsisinungaling. Sure, some of them hold back and some of them may hindi pa po nakikwento sa lahat. Pero at the same time, nafe-feel ko po naman talaga na may pagkakatotoo kahit papano yung mga sinasabi nila. Feel ko po si Mika, yung pinakakailangan po magpakatotoo. Based po sa mga kwento ng ibang housemates sa akin, meron pong mga moments na hindi po nagko-connect yung mga sinasabi niya sa mga actions niya. And ayoko naman po na pumili ng sides, but at the same time, if someone has the same experience as other people, may ibig sabihin na po talaga yun. Kung medyo may problem lang po talaga sila sa pagka-genuine ni Mika. Pipiliin ko po, kuya, sa pinaka nagpapakatotoo, si Esnir. Nakita ko rin po talaga sa kanya yung parang pagiging honest niya kung bakit siya nandito. And of course, yung pakikisama niya. Kuya, ang pinaka hindi pa nagpapakatotoo para sa akin po si Bianca. Feeling ko po kasi na parang mataas pa po yung walls niya. Hindi pa siya ganun talaga nag-open, natatakot pa siya. Bakit lahat 3 points ang ibinigay mo? Kuya, feeling ko after being here for almost a month na, nakilala ko talaga yung bawat isa, nakausap na rin. Feeling ko lahat talaga are showing their true self naman, kuya, and showing who they really are. If someone is not, it's hard to fake who they are for the past 1 month rin. Sa lahat po ng nabigyan ko ng 3 points, kuya, si Atik lang po yung tingin kong pinaka nagpapakatotoo po. Lahat po ng emosyon na nararamdaman niya pag tumatawa siya, nalulungkot siya, she really talks about it kung bakit. Lahat ng sides niya napakita na niya. I don't think she's one of those type of people na isa lang yung side na pinapakita. Si Will, kuya, sobrang tahimik po niya, so hindi ko po talaga siya masyadong mabasa pa. Sa loob po ng ilang linggo na nakasama ko siya, konti pa lang po talaga yung alam ko about him. I hope mas ma-share pa niya kung sino po siya. Para po sa akin yung pinakatotoo, kuya, is si Kira right now kasi mas nakilala ko po talaga siya. And yung mga usapan po natin, hindi lang palagi masaya. May mga malalalim rin kami pinag-uusapan. Dahil yun nga po, naging duo kami at ang dami po namin napag-usapan. I feel like she is being real at honest po siya sa nararamdaman niya. Pinakamababa ko po binigay is si Mika. Ang feeling ko po si Mika hindi nagpapakatotoo kasi minsan feeling ko yung mga ginagawa niya lang po is all the chores para po hindi makita ng tao na hindi siya nagiging honest sa sarili niya pati na rin po sa amin. Nung nawala po si AC at Ate Ash, parang nagpaparinig daw po siya. I don't feel realness or genuinity from a person like that. Wow! Para po sa akin, ang pinaka nagpapakatotoo po talaga is si Esnir po, kuya. For the past weeks, hindi po siya naging sarado po tungkol sa kanyang mga storya sa buhay at kung ano po yung ugali niya po, yun lang po rin yung pinapakita niya, kuya. Para po sa akin, hindi pa po nagpapakatotoo si AZ, kuya, kasi confused pa rin po ako kung ano po ba talaga yung pinapakita niya. Minsan nagbe-base din po kasi siya sa sasabihin sa kanya, kuya. Si AZ ang pinaka nagpapakatotoo para sa akin, kuya, kasi lahat po pinapakita niya. Pag hindi po siya okay, nilalabas niya po sa amin. Pag meron siyang gustong kausapin, kinakausap niya naman po, meron siyang kiniklear. Ramdam ko po kay AZ yung pagka-genuine niya po. Para sa akin po, kuya, ang pinaka-kailangan mag-try pa po magpakatotoo is si Mika. Kita nyo naman po, siya lang po yung nabigyan ko ng number 2. May nakita po kasi ako, kuya, na hindi ko
nagustuhan. If she has some feelings po, medyo hindi po siya okay about or towards somebody, sana sabihin niya na lang po. Hindi yung she will play it safe po, kuya. Kung papapiliin po ako ng tao na pinaka nagpapakatotoo po talaga, kuya, ay si Charlie po, kuya. Matapang po siya at pinapakita kung ano po talaga siya as a person, kuya. At nakikita ko po ngayon na nagsusumikap po siya para maging better po, kuya. Pakiramdam ko po, kuya, yung kailangan pang magpakatotoo po talaga, kuya, ay si Kira po, kuya. Hindi ko pa po siya talagang kilala po talaga, kuya, as a person. Aside sa medyo tahimik po siya, feeling ko po medyo nahihiya pa po siya masyado po, kuya, sa amin, kuya. Napansin ko marami ang binigyan mo ng 1 point. Naramdaman ko lang na yan yung mga taong siguro hindi ko po masyado pa nakikilala. Parang feeling ko meron pang walls. Hindi pa yung totoo yung napapakita nila dito sa bahay, kuya. I'd say that someone in this house who's being real po talaga is Brent. A lot of people inside know him outside also. But from their impressions of him outside, it's quite like similar to who he is inside. So I'd say he's being real. Someone in this house I think needs to be more real. I'd say si Ate Mika, because she's saying that she wishes or she hopes that people will see her as her true self. How are the people gonna see the real you if you're not gonna tell the story about you? Kaya hindi ko po masasabi talaga ng 100% na naging totoo siya. Out of everyone po na nandito na binigyan ko ng puntos, ang pinaka-feeling ko po na nagpapakatotoo sa lahat is si Brent po. Wala po siyang pakialam sasabihin ng iba. He's very straightforward na tao din po. And nade-deliver niya po yung mga sinasabi niya in a right way. Yung pinaka-feeling ko kailangan mas maging open at totoo, si Will po, kuya. Dahil nga po hindi sanay si Will sa maraming tao, hindi po siya sanay na nag-open up sa ibang mga tao. Feeling ko po meron po siyang wall and boundaries. So, marami po siya nagiging restrictions sa sarili niya na hindi napapakita sa aming mga kapwa housemates niya po. Para po sa akin, kuya, si Mika po ang pinaka nagpapakatotoo, lalo na sa part ko, because ever since I came here, she was not afraid to show me her real emotions at ipakita sa akin kung ano talaga siya. I just felt ever since na she had the courage to never hold back. Hindi siya namamlastic. Ang taong kailangan pa magpakatotoo pa ay si AZ, only because sometimes I don't know if her intentions are real, especially with how her stories are mixed up when it comes to her love life here, inside the house and outside the house. So hindi ko lang alam kung ano ba talaga yung totoo from that. Ang pinaka nagpapakatotoo, si Charlie po. Kasi para sa akin yung nakikita ko po kung ano po yung pumapasok sa utak niya or nararamdaman niya, nilalabas niya agad. Personality niya pa rin yung lumalabas. Para sa akin po, kuya, ang isang housemate na kailangan magpakatotoo si Mika po. Kasi nararamdaman ko po talaga na most of the time, hindi po siya genuine. Lagi po ako na-off sa kanya. May mga napapansin po ako. And then, nakakausap ko din yung other housemates about sa kanya. Then, may mga nalalaman ako na contradicting sa mga sinasabi niya. Iwas siya kapag nag-open up about sa sarili niya. Tsaka very filtered po yung mga kwento niya sa sarili niya. Dumidikit lang po siya sa mga tao na alam niyang malakas. Ang mga housemates may napansin sa living room. There's flags. I was scared because I really had the idea na po na it was what we did about how true we were and how real we were just based from the numbers. You know? Oh, no! Oh. Harap-harapan? Oh my God. Stop. Ano na naman to? 2.30? Averages. Average. Averages. Oh. Okay. Average lang.
Dulo po kasi yung red flag, so una ko po naisip para po sa akin yung red flag na every time we would do an exercise na we would have to share a story, kuya, sobrang nag-struggle po talaga ako. Hanggang sa... Kanina ay binigyan ninyo ng ranking ang bawat isa. Ayon sa kung sino ang nagpapakatotoo, kulang pa sa pagpapakatotoo at hindi nagpapakatotoo. Maliban kina Emilio at Vince, lahat kayo ay nakakuha ng puntos at nasa inyong harapan ang flags na may average ng rank na nakuha ninyo. Green flag ang makukuha ng pinaka nagpapakatotoo. Yellow naman sa kulang pa sa pagpapakatotoo, habang ang pinaka hindi nagpapakatotoo ay makakakuha ng red flag. Housemates, oras na para malaman ang nakuha ninyong ranking at mag-uumpisa tayo sa nakakuha ng green flag. Ang unang nakakuha ng green flag ay ikaw, Clarice. Hindi ko pa in-expect talaga, kuya. Thankful po ako na nabigyan po ako ng ganong green flag. Ang isa pang nakakuha ng green flag ay ikaw, Esnir. Hindi, guys, fake talaga ako all this time. Uy, thank you so much. Thank you, guys. Susunod ang mga kulang pa sa pagpapakatotoo. Ikaw ang nakakuha ng 2.84 na average. Charlie. To be the third ranked for being real, I was happy. Hindi ko lang in-expect. Thank you, guys. Ang sumunod ay nakakuha ng 2.76 na average at ikaw yun, River. Thank you, guys. May isa pang nakakuha ng 2.76 na average at ikaw yun, Brent. Para sa susunod na average na nakakuha ng 2.61. Tatlo ang nakakuha nito. At ikaw to, Dustin. Nakakakilig. Means na masaya po sila sa pinapakita ko, kuya. 2.61 din ang nakuha mo na average, Ralph. At kabilang ka rin sa nakakuha ng 2.61 na average, Kira. Thank you. Guys, love you. Para sa susunod na nakakuha ng 2.38 na average, Will. 2.38 din ang nakuha mo, Josh. The jacket, bro. Model it. Pop. Ikaw ang susunod na may 2.38 din na average, AZ. What's the meaning of this? Tatlo na lang ang hindi pa nakakakuha ng flags. Ikaw yon, Mika, Bianca, at Michael. Dalawa pa ang natitirang yellow flags. Ibig sabihin, isa lang sa inyong tatlo ang makakakuha ng red flag. Uunahin natin ang susunod na makakakuha ng yellow flag na nakakuha ng 2.30 na average. Ikaw ito, Michael. Thank you, guys.
Na-feel bad ako sa kanya kasi pareho kasi kami ni Bianca, kuya. Pareho kaming mataas yung boundaries, mataas yung walls. Kaya feeling ko kami din yung nasa dulo. Nasasaktan lang po ako, kuya, kasi I'm really trying my best. Ang huling makakakuha ng yellow flag na siyang nakakuha rin ng 2.30 na average ay ikaw. Ang huling makakakuha ng yellow flag na siyang nakakuha rin ng 2.30 na average ay ikaw, Bianca. Mika, Favorite color ikaw sa damit? ang nakakuha ng pinakamababang average na ayon sa ranking ay hindi nagpapakatotoo. Sa iyo ang red flag. At ang average mo ay 2.0. Thank you, guys. Hanggang dito na lang muna, housemates. Can leave this somewhere. It's here, just it's here. I didn't know you guys ranked. Ang sama lang ng 2.0. Parang grado sa university. Opo. Kasi yung siwag ko sa kanya lahat 3. Doesn't mean anything. Just a grade. Masakit yung red flag. Kasi po sa labas, yun na po kasi yung iniiwasan ko. Yun na po kasi yung tawag sa akin. Sa labas, ang dali kong pinturahan ng pula, kuya, kumbaga. And kahit sa mga past relationship ko, ang dali na parang laging ako yung red flag kasi ako yung may strong na personality. Somehow bubog siya sa akin. Naalala ko lang dahil nabansagan ulit akong red flag dito sa loob. Yesterday, sabi mo, you want to change the impression of people sa'yo. Right? Pwede ko po ba silang makausap? I think whatever you used to do the opposite. Yung para malaman din talaga ng mga tao nila na you really want to change. Sorry. I'll try harder. Sorry. I just feel like I let them down. Kaya kanina I couldn't help but say sorry again and again and again because I feel like a disappointment, kuya. Go lang ba ako? Sabihin niyo sa akin kung saan ayusin ko, promise. Ayusin ko, promise. Sabihin niyo lang sa akin. Ano ka ba sa with nominations naman? Kaya nga na kailangan mag-nominate. Wala yun. May mga tao talaga may mga reservations. Hindi naman yan pinakapangit ng ugali, Kasi kanya-kanyang pagkakaintindi lang. Hanggang sa kinausap na ni Mika ang mga kasama. Sorry if meron man sa inyo na naka-feel na nakukulangan sa pagpapakatotoo ko. I just wanna assure you guys na it's okay na ako yung nakakuha ng red flag. And I believe na you guys don't mean anything bad. Thank you, guys!
Love you, Mika. Love you guys. It's okay. Oh, matured. Dahil apektado pa rin sa nakuhang rating, si Dustin dinamayan si Bianca. So scared of what? disappointing my mom and dad. I feel like such a disappointment. Being disappointed. Ano mo, Bianx? Gagawin ko. Wala naman kailangan baguhin eh. Parang feeling ko need lang talaga ng time. Time lang. Wala kang kailangan baguhin, swear. Just be you. I believe ginagawa mo naman siya. Ang ibang housemates mukhang hindi naman nagpaapekto sa nakuhang scores. I understand why my score is like that. That's who you are. Exactly. Pero honestly, all those scores are still high or also high. Yeah. Kung 1 yun, yung talagang like... That's medyo possible. That's hard. Yeah. Everyone's 2 and above. That's so good already. Exactly. But honestly, those rankings like doesn't mean anything, doesn't define us. Maya-maya pa, si Bianca muling pinuntahan si Mika. It's okay. Sorry. Why are you saying sorry? I should say sorry. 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 Why? I know we're trying our best naman, di ba? Yeah. Alam mo, iniisip ko na lang kanina, they don't mean anything bad sa votings nila. It's just 2 weeks ka pa lang dito. At siguro, other housemates are more open than us. Maybe binis lang nila doon. Maybe yung nasa isip nila is they really have to vote. Habang si AZ nagbahagi ng saloobin kay Kira. I might talk to Mika about how I feel. Like, I want to talk to her about how I've been feeling. And about the things that I kind of said about her. I just want to be better. Before naman, hindi naman mataas yung boundaries ko. But I feel like I've just been hurt so many times, kaya feeling ko, ayun ang taas ng walls ko. It's so hard. No one's asking you to put down your boundaries. It's okay. I'm sorry. Why are you saying Kasi ako yung dulo. Tapos dulo mo pa ako. Baka masama kita. Kaya dati to. I feel so guilty. And I've said really harsh things. Even I got pissed off. I don't know if I should still tell her that. I felt guilty when she got that red flag. Hindi ko in-expect that anybody would actually get the red flag. And I just felt bad dahil alam kong nakakontribute ako doon. Naawa ako sa kanya nung she got the red flag. Kasi if I got the red flag, I wouldn't know what to do. I wouldn't know how to react. I want to start over with her, honestly. Yeah. Lumambot yung puso ko po para sa kanya. Na napa-overthink ako na masyado ba akong harsh sa pagsalita about sa kanya? Masyado bang harsh yung pag-iisip ko about sa kanya? Kailangan ko na talaga siya kausapin. Itama ang mali po. Abangan bukas ang pamamaalam ng espesyal na bisita. My time has ended inside the house. Michelle, di ka namin makakalimutan! Ang rampa para sa 4th weekly task. Bibigyan ko kayo ng oras para makapag-practice. Ang kabuuan ng bilang ng inyong mistakes ay At isang mensahe ng pagkilala at pagmamahal. Walang mali sa'yo. Lang, anak, kumusta ka dyan? Alam mo, masayang-masaya ako. Proud na proud ako sa'yo sa lakas ng loob mo. I love you, anak. I miss you.